Maupay Tacloban, welcome to another episode of K-Box TV. I'm your host, Architect Candel Esperas. And with me is... Chubby Boys! Ito, sige, pagpakilala ka mo, tagsa-tagsa. Sige. Ako ngayon ni Charles, ang drummer han Chubby Boys Band. Ako ngayon ni Patrick Malquisto, ang bassist po. Ako ngayon ni Samboy, vocalist. Ako ni Clinton, ang usang gitarista. Bon, lead guitar. Yo, ha? Kaya ngayon Chubby Boys. Hindi rin obvious. Sige na nagatagan nga rin nga Chubby Boys. Sige na Chubby Boys ngayon. Usad to kagabi na may gig kami nga. Maya na kami wari magkikirigta. Tapos pagkita naman sa tusa, puro na kami dagko. Tapos wari kami maisip na concept ko na tigangaran. Amo to pag Chubby Boys na lang. Kakano nagtikangan Chubby Boys, tapos mga taga di ngayon ka mo. Nagtikang ng Chubby Boys last year lang, June 15. Tapos ako ngayon, taga housing Naganaga. Kami, boss, taga Tulosa. Ako taga Abuyog. Nagatulo sa Giap. Tulos sa gyapon. So kaurog mga taga Tolosa. So, amin ito siya nga banda or may kanya-kanya gyapon nga banda ka? Oraan, nasi ka mo, nagkirikta ka mo true. May nagtindog kaming banda pero kuan la, exposure la kumbaga. Pero hirabi pura ko na nga daera. May danira tagsa-tagsa na nga banda. Ano ka nuna? Bayang ka drummer nuna? Pero vocalista. Vokalista ka na good. Kaya di ba din hidanay ko no, gitaristera katapos na yung vokalista. Tapos drummer yan, naging gitarista. O nag-iba. Ano good? Diri ka mo. Vocalista ko na. Ikaw, Drummer na ako dati, tapos han Irish band pa. Irish. Bali ang bata nga bukalista dati. Kadurungan namon nira mutmut. Influences. River Maya, tapos kuan, Slipknot, Slapshot. Influence dati. Yeah. Ano, hindi kinakilala. Ah, Amin itak nakita nga bagsik nga na bass. Bagsik nga na drums. Basta good yan na tukar. Pero may good dito ba nga? ay, makusugit type. Oo, kung good Makusugit yan, type. good feel good. Makusugit type. Ambot nga rin kung eksakto tiyagin tutulpok. Pero amo man. Sige, trick. Kuwang kasi, ako kami, nag-start kami pagbanda. High school 2006. Tapos, nag-start kami as alternative band. So, nagka-cover kami. Ano yung kinakaptan ba? Yung vocalista ka kaya Oh, patuloy? di, Rebus. Hindi. Nag-start ako, ang gusto ko talaga mag-drummer. So, pero unavailable man lang nga time. Kaya kuya man na nag-drum sa amon. So, nag-giveaway ako eh. So, nag-bassist ako. Nagtuon ako pag-bass. Nag-start kami as an alternative. Then, nag-vlog kayo, nag-aragsawa kayo. Medyo magurag man namon ng ibang kabanda. Tapos, nagbulot kami ni iba. New kuan na liwat, new genre na. So, di na kami nagtikangan mga slapshock, tapos na-cover na kami metal, and medyo na-influence na kami death metal. So, nagtuloy-tuloy din, medyo nagka-busy-busy nag-iap. So, on and off nasa na. rin ka nga, ni mo kuya, amo nag-drums. So, ni family, kuang good. Mga musikero good. Oh, okay. Pati utol. Pero ka amo mga ng drummer. Burugto nga nagnatukar. Tulo kami, boss, tulo. Tulo. Akon kuya, drummer / bassist. Anamon puto, drummer good leya. Tapos ako, drummer / bassist gyap. Ako na ko slash. Usahay / bassist. No, hindi mo airpods ko ang gap, musikero gap dire. Musikero ya in his kwan la bagat nagkukuan mala naguguro gitara suga dito. Mula. Pero di rin yan typical Ngayon nga nag-influence sa'yo mo kayo, ay ka mga burugto nga kayo no, nag-take up ka mo mga ito drums, bass. Kaya elementary pala kami, boss. May da kasi ng mga patod nga mahilig matin, mga Korn, Deftones, System of a Down. So dito pala nga point, bagat bisan wakay kami idea at pagbabanda, nagburo balbag kami amon. True drums ko no, ay kamot tiila. So pag high school nag-decide kami nga bagat kuya pag Seryoso niyo. pagbanda kita, pag tukdaw kita
pagkamadagat ang banda. Bisan tikang laba. Mhm. And then nag-progress tuloy-tuloy. Nice. Adi, sa kaya pinipalito, sa nga bokalista na bate ako nga, nakalingi ba ako ba? Yun ito nga ako. Pero yung gwapo. Diri ba dito? Gwapo-gwapuhan. Diri mo, ako ko na, sige ba ako bokalista gyapon ako. Nabate ako, so ganito nga, kanta dito nga, marang Husky, good nga ako, ang good, may na good power at busis. Kakano ka nagtikang pag kanta? Nag-start ako, actually, wala ko ito hilingan since bata pa ako. Okay, muruglay lang ako na yun adto. And actually na akong kuya mon mahiligan mga hardcore nga mga CD pad Oo. also. Tapos namatay man na akong kuya. Oh. Bali nagsalon mga CD nga nabilin niya, yung pinatukar ko. Tapos na kuang ko realize ko, okay man ini labi stop shop. Samad to. Nagtikang-tikang basta pag eskwela litihay, may usa ko nga classmate na ang kuha ko pag kanta. Amot na akong pagtikang. Kumati ko na bati ay mo ano. Nga, kay kuha kaniya nga bokalista. May daman kuha nito, video kaya na. Na-discover ka dito. Discover lang nga. May banda ka. Kasi maray. Gusto mo ka banda tayo. May nga namang teacher. Gusto mag-project nga. Ay student. Sino ba nagtutumuhay mo pagkanta? Ikaw lang. Mamati man nakanto ka na pa kung nagkakuro kanta. Pero mga silindi yun. April Boys. Mga April Boys. Makuri na ito kakanta. Hindi mo papansin. Yun. Pilita ko ralis. Bata pa man. Bata pa man. Tapos ang matubot na. Kuha na lang. Nagdidiyad ako. Bugan na. Abay lugod mag-cover kita ng silindi yung lugod. Mas mamabay na ito. Pag-cover ka ba si Lindy yun? Ako mo kayo influence, Brad. Siya taasit busis gapin eh. Yo, No. my heart will gun. April Boys. Santo baga. Ama doon kaurugan. Kay susad-sugad pa ka. Try daw pagkanta yan. Pag-cover kita itong mabugat. Tas na cross arms. Yun yung mga idol nga, bokalista. Jamer. Oh. Number one pan kay Kung, Jamer. kung gano'n na solid. Solid good. Solid. Siya. Bagat mayroon lagid. Pero matindi. Bakit kaya niyan si Lindy yung liwat? Testing daw kita, boy. Ikot sala. Kakano ka nagtikang pag gitara, no? Kwan, boss mo. 2005, pagtikang gyap na among pagbanda. 2005. Amo yung first band. Ako direct Irish gyap. Balik kami. Irish Kami ka mo. magbugto man lagi kami. Oh. So, ano man, pino man nagtutuhay mo pag gitara? Kaya nung gitara liwatan Kuwan, mo? amon lang ako neighbor. Dinuram-uram lang akong gitara. Bakit nakitang ko man niya, ganado mo niya yung play band gitara. Samod, baga nag-enters ba ako? Kada kulok, hinuram ko niya gitara. Tapos, nabaro na laba. Tapos pumalit ka ng gitara. Oo, nag-sari ako ka narpat nga. Palitan ba ako? Pero wala na ito ka. Kuhan kay na-eskwela pa man. Baga, mapay nalagyan ko ngayong palitan. So, Magandlay, ang nagsalkuan ka na lang, nag-experiment ka na lang. Mga pinamatin yan, baga na baro-baro. Sipra-sipra. So, di na ka nagtikang pag... Oo. Di datang sa mo. Duro-diretso na gayap. So, titigong ko na lang. Ano yung influence Slapshack? Oo. Amo na yung mula, kuhan, kipamatiyan. Buwan, metallic. Tapos, Nice. Kaya magkuri ito. Pwede. Sir. Oo. Hindi, ni pamilyar rin eh. Ano ito? Nag-kuhan. Sige na, engineer mo na. Oh, engineer ngayon niya. Oh. Abo na engineer. Amo ito't mo. Sige daw, kailan ka naging gitarista? Kuha na, love for music, sir. Hilig. Nagtikang ka high school, gap. Oo, high school. Pero nag-start ako pag banda, mga college na. College na. Hera na. Irish gap. Iba pa. Dami. Ay ba? Little Heidi. Oh, Oo. May gitarista ako. Square Box. squared box gap. Mm. Oh, tindi. So, kumusta man ang... pag tone mo pag gitara, yun man ang nag-influence sa'yo mo. Akon patod kay mga musician gap. Mhm. Mga musician gap yan. Mga taga Tolosa. Oo. Kamo wag ka rito Tolosa. Bulito. Dapat mga musikero. Labot lang drummer din niya Tacloban. Pagkat
considered nga mo pinakamakarit di Kevin. Sir Kevin. Ako taga-tulo. Taga Tolosa. Dili, kuan niya, drama ng bayan. Marami ka lang. Damo gihiya ko nito kid kuan. Mati ko. Mida ka nga ni sa nga drummer nga matang kuang good. Okay, solid good banda. Kay Kevs. So, kaya nung pili niyo ito nga genre yung banda? Ang pili namon kay mananira karuyag. Yaw, Hey. napilitan. Ka ngayon na. Amo na ka. Ako, Aw, diri man ako. Ginlaglagan bugos nga banda. Diri man Ginlaglag ako. kita. Payo kita bukalista. Ori ko pagod ideyahin damo parte musika kung maghiraman ng mga kuan maiya. Actually, boss ko niya. Die Hard din niyahin Silent Sanctuary and December Avenue. Kara yun dur. Oh, boss kay ang pag December. Balit niya karag signon, ginsunod la niya, itiyo gusto. Yan pakianat niya kung saan ulit niya pagbibigyan itiyo gusto. Hindi. At siya good ngayon. Aray pa natabo boss kay gusto ka to kuan la mga Silent Sanctuary lang ang mga Mga sugad lang to. diri man nira kay gusto nila magaringasa. Sige daw, kaya ni mo gusto sa ganito nga genre nga sigon sinisiring niya nga maringasa. Super, boss. Kaya mo talaga dam gintikangan na dati. Kadakuan. Oo. Bali, pagkirigta namon, ansyahan namon, alternative lanay kay diri ko niya kaya. Tapos, sige na namon practice. Tigdala niya gumuli at oh. Pautok pagod nga guli at sumring kami nga. Try Kaya man naton, ngayon oo, ni- try naton pag kuan up. Maring Hardcore, kaya mo. hardcore, ani, Oo. hardcore. Testing kami kuan in misteryo han kanan slap shock. So for na kaya man. Well, dito kaya lagi dagid na nga ni. Pero kuan sa kabanda kinanglang ko din usagod nga solid nga Frontman. vokalista. Frontman. Okay. Solid nga frontman. Pero ang tanan gad, pero usagod nga distinct nga maka kuanggot sa nga banda. Big factor. Oh, isa nga big factor mo pay good nga vokalista. Oh, yoko. Di, Nakadakot na time. Di ako nakikita Wata. balito. Pipira, di agad singon pipira-pira. Pero one, ako nakikita nga. Maupay. Salamat boss, salamat. Oo. Pero kamo nga tanan, mag-upay. Kaya, alam mo na, di. Init MVP. Kung kumita ka mo. Kung Amo kumita tamon kuan. Niyan, makita ka mo nga. Master. Tadi, sus, grabe. Labi na, katilak. Aw, di, mamelaw down ka na nga nito. Basta may Atod ba? Atod lang. Sige, nayakan na niya rin influences. Sige, kaya ngayon ka mo nagbanda? Ano, para mo, pagbabanda, tungod nga gusto lang nimon may kaka-jamming or ano trason? Para akon boss na nang pag-start pagbanda kay tungod na hilig na talaga namon ng music. Tapos na utod gud la talaga to tungod na namon pang eskwela na. Oh, so yan mga tapos na kamo. Mga Ano mo tapos ito? na kami. Ano ba ito eksakto? Tapos Banda, dala. start na kami lot pagbalik banda pero utod-utod layak kay tungod na may mga trabaho Mga personal, mangyap, may oo. mga personal lives na giyap, may mga trabaho. May mga asawa na ka mga tanan. Ako pa lang anhin na namon vokalista. Sorry. Sorry. Tikinan vocalista. Na Baista pa Drummer. simple la. Baista. Pero congratulations ngayon ni Taton Baista di ano yun. Oh. Sa wakas! Sana ako din. Nagkauyab-yab after. Nakuha mo! Hindi na. Yeah, tikmar. Imaram na ako timo ni. Sige, kaya kita process at kuan ba, dynamics sa tiyo banda. So kung naghihimo ka mon song, di ba? Naghihimo ka mon song. Hinot bagat iyo songwriter good. Anong vocalist good boss hiyat nagsusurat it lyrics. Sa kami na himon kanta, higod talaga. Himon lang namon mga riffs. So ikaw nga nahimon lyrics, may da ka na ginuuna nga melody or nahimo ka lang lyrics? Na himula on the spot la kumbaga. Oh. Nagkukuan la. Naghirig nung bisla na Oh, masulod. Kay kun may sugad kasi Pero ni boss. maninti ko rito, ano?
Oh, may sugad Amo kasi ganun ni sa boss. nga, Pag ingredient. emperador tam giniinom, mahinay dalagan tiya. Emperador, mahinay ko dalagan. Pag red doors ko no malaksi. Sunod-sunod dayon din. Why? So, Red Doors di giniinom. Kaya kung mag-juice ba, ka ng silindyo nitong kanta. Madadayin ko ng December Avenue. So, ano man ang... Amo, ito na. Surat ka lang. Inspiration, Ano tim inspiration. susurat? Kung nahimo kan kanta, na based ka ni mo experience or nag-una-una ka lang, may nakikitan ka lang. Mga nagsusurat ako nga nagiinom kami. Napakaya nakanahira kung about ano nga. Okay. May topic ka. Naaro kayo rin suggest kung about ano. Mm. Kampatrick, puro mong pag-ibig. Wow! Hiya ko Amo namon last yan ang himo. Hiya kon puro pag-ibig. Nadarama ko no. Nadara ka mo. Di ka lugan. Unless namon niya gini mo yan nga kanta nga bago pala buhay pa nam actually ka tikang eh. Bagat about yat pakikipaglaban something mandirigma. Bagat bubangon ba. Saya nga puso nga nabigo nga. Gusto. Puso nga nabigo ka na. Nahadlok magmahalot ro ba nga. Alam niya. Ayun. Ano yun? Pares daw nga kanta tiyo ginistoryan. Iba. Naman bago bang yan. Oo. Anakong bagong Ano insurat. iya warrior man na Oo. hinina ka. May pagkuhan bagong may pagiganti nga. Nag-aalang niya nga magmahalot ro kay. Naka-experience yan. Peter. Peter. Kan siring pabagan nagmaan niya. Baga na diri na yan nahulop iya kay tungod nga malayo na yun. Dapat. Amo to sumunod mo sa bagat warrior nga kuan nga. Siyempre, Warrior is a child. Mag-stand up ka. Lumaban. So, yan nahimot. Kahit na una, anay. Nahimuan ka mo drifts, sino paray mo drifts? Nahimo kami anahin rips tapos ialot. Kiyat nasunod. Oo. Or pwede gyap yan na una, katapos bubutangan yun. Pwede gyap, boss. Yes. Pwede gyap. So, hinot paray mo drift. Patrick, Pogi. Man? Patrick Malkisto. Oo, amot siguro, nakukuha lang akong tungkol siguro nag-influence gapin medyo mga heavy metal. So, bakat medyo ang heavy metal, incorporate ko nam genre. So, nakakam up ako. So, Pero ganito nabati mga ako doon. multi-talented kaliwat. Arranger. Di ba ito? Arranger, performer, ano pa? Dancer. Dancer. Ano ba ito? Cashier. Wait, wait, Sir Cashier. ano pa yun? So, ikaw, nahimot thrift. Opo, boss. Mga nag-ako lagi pa ko rin suggestion kung ano ba pwede ibagat. Suga kong tabay ni tas or i-editan suga kong tayo ni nga dating tas na-fill in na luwat nga suga kong tayo ni pa. So, sigurado ako, na-arrange Teamwork ikaw. kami, oo. Oo. Ah. Na-arrange. Pero naaruga pa ko ni Suggestion. suggestion. Oo, Oo. Bagat sakto. fill in kami. Bulig-bulig kayo ba? Bahay magaragway kung Oo. ikaw lang permi. May magaragoy. Bagat bubligay la ba? Bubligay. So, mabati kita yun iti yung mga ginhimo nga mga pyesa. Ano nga mga tiyo ngayon ipapabati taton audience ng mga kanta? Samboy. Boy. Ano, boss? Yan, hindi kayo na mamati. Naluding ka mo. Naluding ka man, tol. Tulog ako tubig. Ano ba nga mga pyesa ti papabati ba taton? Ano ko nung kanta ba natuto ka ron, tol? Namon gin record. Papabati namon na iyo amon kuan. Ang bigong mundo ngahin kilos kabataan. So, sige, di rin na naman papayahon. Mabalik kami katapos makita na kamo kung ano ka magkaritan. Chubby Boys! Yeah. Masan mo paligid mo Nakaidilim at gulong-gulo Na dati ay kay saya Tila yata nag-iba Ayoko nang maulit pa Nakaraang lumipas na Ang pag-asa'y naghihintay Halika na sumabay Halika na lumapit ka Tumita ka, kumapit ka Halika na
sino magkain sa Pilipino. Naranasan na kay lupit, kapit bisig ng mahigpit. Ayoko nang maulit pa, nakaraang lumipas na. Ang pag-asa'y naghihintay. Halika na at sumabay, halika na, lumapit ka. Kapitan ko, kumapit ka. Halika na, lumapit ka. Kapitan ko, kumapit ka. Pupunta na tayo patungo sa mundo. Kung makulay ang table ng impyerno. Pupunta na tayo kung saan ang sigurado. Iwanan na gawa mo na bigong mundo. Halika na, lumapit ka. Kapitan ka, kumapit ka. Halika na, lumapit ka. Kapitan ka, kumapit ka. Pupunta na tayo patungo sa mundo. Mukhang makulay ang table ng impyerno. Pupunta na tayo kung saan ang sigurado. Iwanan na gawa mo na bigong mundo. Bigong mundo. Bigong mundo. Bigong mundo. Welcome back to K-Box TV. Now with our... welcome back to K-Box TV. Arian Chubby Boys. And now the portion of Question Impossible. Kaya naman gusto ni mo ni Martin. Sige, ganun na. Dito ka rin, dito ka engineer. Engineer. Ano. Sige, go. Ano. Kari, pasa. Dol, lain. Piso. Itini ngayon ng mga pakyana, ginhimo ni Mr. Timmy Roy. Sakto good lang nga yung pakyana, sakto. Para yun yung engineer. Sige ha. Kung 1 plus 1 equals 2, ngan 2 plus 2 equals 4, ano man nananabuhan ikaw plus hiya? Why? Waray man hiya. Let's kill this love. Yeah. Nanawagan kami. Engineer, single pa. Yeah. Ano? Engineer, single yan na. Gila na liwan. Nice. Okay. Karikan pa di. Dugtungay ko nini, dugtungay. Ang di nakarating sa paroroonan ay blank. Why? Tronco. Tronco. Loading. Ang di nakarating sa paroroonan ay blank. Why? Moment of Loading mo na ako, moment of boss. silence.
Beer. Di para sa Wala ni sa'yo. Kung ano lang mauna-unaan, amo to tibaton. Nakatamak. Nakatamak. Oo. Hindi rin. Nakatamakin ano. Nakatamakhin malagay-lagay. So, wala na yung magpadayon. Okay, bumalik. Okay. Bangit. Okay. Shoot. Siya ako pala ito ka-shoot. Amo pa. Oo. Ano pinaka-chubby na party team lawas? Hoy. Tiyan, boss, tiyan. Okay. Yan, safe. Kung safe nga yan, kamutad to, di ba? So, tantiyan. Na-safe gap, safe. Dugtong ikaw na dugtong. May yan ang dugtong. Okay, may kadugtong na. Bisan chubby, basta blank. Why? Bisan chubby, basta loving. Oh, boss. Oh, may uyab na ito ah. Bisan Loving- chubby. loving good. Loving Bisan good. chubby, Lovers. basta loving. Oh, okay. Kumbaga, mamimiling ka naman lahin pa. This it loving good. Tas bagat. Bisan chubby. Oo, bisan chubby. Okay, Wala leto. to si Maring boss nga. Bisla saging. Basta Basta labis. Basta saging, basta lagi. Oo. Nabulos. Ka kontento. Bisla chubby, basta boys. Chubby boys. Yay! Sige, ade. Last. Okay, matatapos na natin, kuan. Marom na di. Oh. Ito, pa niya. Di rin personal. Kaya, di rin personal. Nabunot pa lang. Kataon lang nga. Yeah, this. Kadamo ko no problema ko no din niya Pilipinas. Kaya no dumugang ka pa. Ay. Para akon, di rin man ako problema. Salong tawad to. Pero para akon, di rin man ako problema ha Pilipinas. Sang kaya lako kinakamo? Searching mo, bro. Anong siya niyo akin to karad to? Kilos kabataan, boss. Kilos kabataan. Para kaya ka nakagsuratan to. Tapos para ito, anong mensahe niya? Actually, ang kilos kabataan, diri ko na akong sinurat kan Patrick adto. Oh. About drugs, liwat, kumbaga, pagbabago. So kakano ito nasurat nga? Kilos kabataan. Actually, boss, itong Kilos Kabataan, boss, was written by my sister. Anakon ate, nagsurat itong kanta. Mhm. Oh, then, tutukar gapit na mo na ng banda. Then, ano itong amon banda, kaya bagat, waray na ba kami. Wala nang padayon. Although, sige pagad kami, pero doon nga mga busy na ba, may kanya-kanya nag-gap nga life. So, ito nga composition, incorporate ko lang din niya amon. Gingamit lang na lanay. And message ito niya is, bagat pukaw kabataan ay kita pagpadaran bisyo. Sakto. Oh, ay kita O pa ito nga pagpadaran mensahe. droga. Sakto man lang dito. Kontra dito nga kanta mawara. O pa ito nilang yung padayon Oo, para Sugat suka na ito kabugat nagyapan yung ginhimo. Ano Ma- na? Di. Oh, sugat lang gabit Sugat gyapon ito. Oh, sugat lang Ano kabugat. mo ito nga babae? Akon ate. Kaya na akon banda dati, anamon heavy metal nga ginto namon banda. Di ate nagsusuratan ng mga composition to siya ako nagimon ref. Tiya, tignan na Oh. Di ate ka ambot ka na ate. Kuang kasi gabit influence ni ate more on heavy metal kasi gyap. Wow. At tas graduate man niyan education so mas makuha na yat mga diction, mga lyrical something, mga poem tas ini mo na mga kanta sa dito. Kilala ko ti mo ate. Bayan pwede maghimot kanta na mong liwat. Pero mo pa ito nga at least ba nasurat ay yung in family kung good ano. Opo. Hi ate, although waray niya ginlandingan nga banda, nangatulad yan lyrical. Mas- Naghihimog up yan mga poems, mga siday. Oo. May nagap niya kalugaringon. Nice. Oo. Hiya to naghihimo ng mga kanta kay bagat nagkuhan ako itong ati. Kaya kailangan namo ng composition. Ana mo pa banda. Baka nito yan. Sige, imuan ko ng lyrics. Ano, kanan-anot kuan. Kanan-anot motif. Bagat kanina na kailangan ng tema. Sige, sugarong ta daw ini. Di amoy ni tatim. Tas, amo to. Naging mula akong ref. Tas yat magkukuha nit lyrical. Tas melody. Iyan nagip. Tas gino-incorporate na lang naman ng vocalista.
Ganado. Ani kaduha? Nakanta? Ani kadua, Bigong Mundo. Bigong Mundo. Ikaw na nagsurat Ako to. na nagsurat. So, ano ni mo influence to nga? Ang influence sa ito nga kanta about itong bagaging kuwa kuya natabon Typhoon Yolanda na pagkita Amin ko- iti Yolanda song. Dire. Yes, sir. Kami ni Amin, gini mo nga amin. song parang nga, pagkita kuhan kalibutan bagat rin na pag-asa. balita no. Tapos, so, Baga nag-stop la kadali ano, Nag-stop nag-stop kadali. kadali nga. kumbaga Waray ka na to siyak na nga paghimo, nakagimo ka na gudlad to. actually an Battle of the Banhabuyog kan kuan ibalat magkamada. Kumbaga na para naman adto bagin kadi ko nalaliwat para madugang. Oo, sakto lang dito, sakto. Kaya ikaw pa nagsurat. Pay. Tapos iba tong tono. Iba tong Ibang tono. tono. Ah. Arrange Pabugat na. ni Patrick. Mabugat gudlo tarat gindadara rin ni Patrick. Daan magbugat. Mabugadit ka lang wala. Aw di anto ubad to. Nagbulig na kamon mga Battle of the Bands. Ano bagan? Ano niyo bagan Marisyo nga gig? Ano niyo bagat na nahinumduman nga pinakamarisyo nga gig or pinakamarisyo nga nagdaog ka mo sa band? Ano yung ginagiyan banda? Siyempre may nagyap ito ups, may nagyap downs. Ano? Sige, kung pwede niyo istorya kung ano at pagbabanda. Sugad ba ito kung permila ba marisyo't banda? Para ako na nakon pinakamaupoy na gig. Mayorga hanira marunan gold out. Ano ba ang kandalani sa nag-champion? Sino itong Alanis? Bukalis na iton marunan gold. Aw! Oo, kuha nito. Pero diri na to marunan This gold year. ni Rangaran. This year lang to Ano pati. Tonis? Waray din ni Alanis ha. Bad boy. Bisan, although second la kami, na feel ko na marisyo ba kay and banda na kat may unity ba? Aw. Labi na may kumarigon red doors. Oh, but may tanan na nito. Walo ka botilya to, ano? Walo ka butil yung red doors. Kakanad to nga na mayorga. April. Ayan na lang ang tuig. April Yan na nga. 15. Tuig. Oh, yan na nga Ayan year. na lang. Yan na nga year. Kilala ko dito at mayor. Yan na lang nga Hindi. year. Yan na lang nga year to. So far amo na ni may na niyo na dawgan nga Battle of the Bands or amo to di pinaka-highest nga achievement sa band. May dagad na naka-champion na kami pero para ako amo to marisyo. Amo to bisan second lang. bisan waray ka mag-champion amo ning pinaka-marisyo. Okay, bagat Nice. ang mga banda kasi nga to, boss, kay bagat diri ba kami mga banda nga. Bagat feeling niyo Kanya-kanya. diri contest ano? Oh, bagat diri contest. Bagat Waray man labos. ba? Diri ba bagat palamangay tas isnabay nga bagat. Basta kami nakatun Battle of the Wonder na maging kukun nga battle hiya. Sige, ano man nga contest la tani mo na feel nga bagan kuang good binugasay na gud to. Wala na pansin ay hinog. Waray naman sine mo. Ay pagpormin ka jita. Ay pagpormin ka jita. Pero so far, busa natin pag sikang andi na to. Kita ha nalatula. Na waray kami base. Oo, waray kami ngayon Anamon nagto-base. ginhuraman, ang nagpahuram, otro lagat niya nga hinuram niya. Nga pagsaka na mo na stage, inkukuhan tag-iya. Uy, anong ko nito? Lusan ko na mo nito. Ginaaruan pa kami plate. This timing, naka-champion po kami at nga time. Oo. So nabay na ning plate. Umaron shin. Umaron. Umaron siya. Shout Okay man out lang, ito. okay man Shout lang. out Luwat kay ito. kun mo rin kaya magpawra maddo ano. Para ngayon na nagpawramin base. Salamat. Oh, salamat. Foreman base, salamat ngayon, salamat. Grabe ka rin siya lang to. Ano tiyo bagat kuan? Pinaka down nga time nga or nadiri lang akong pagstorya. Ano bagat pagkita nimo bagat nagiging problema to sa nga magbanda ba? Para amon bus oras good talaga. Oras. Tama, Oras good lang kay may tagsa pamilya gyap kami, may mga trabaho. Tapos may time na masering nga, uy may battle, uy may da exposure, may da natong tukar hakuan. Tapos may daw sa amon nga waray. Available. Oh, waray. Sige, kung suga rito, kung di available to sa nagano man kamo. Kung dire available it usa, Di ka mo natukar. dire kami natukar good talaga boss. Promise. Oh, dire kami natukar. Dire kami nadayon ning kuan. Para san kanan kuan. Kaya di ba't ginihimo, may naging sesyonista nga.
Diri gyap. Diri gyap. Very good. Very good kami na. Nice. Kay may da invitation gyapad to mo nan yan na lang a year ha Manila. Kanan kuan gado pwede to yakan. Oo. Sige. Kanan Rockstar Radio na nag-PM hera mo na kung pwede makatukar ko no kamo ni yung mga original composition tapos free accommodation, free plane ticket. Oh, tapos pero ito warila TF. Pero Tineg, yep. so kay di man Exposure, available, di exposure. man available na ang vocalista, wala kami dumayon. Kino ka waray ka available. Pero okay lang ito. Bantay bata. May na. Mga limitation man. Di man Sabagay. Ano pa? Ano ka engineer? Diya pagka-engineer na yun, banda, ano man, nagbagat problema ito para mo, diri. Diri man. Nakakaya man, sir. Amo na lang team outlet, ano, kung busy ka rin diya site. Yan la, mga gitarak diyan, mawawara ito. So, ganito. Kay boss. Sa umaga, rakista sa gabi. Wow! Living the life. May engineer ka ba? Meron to na itong ginatindiran nga na siring. Teacher ka. May talent ka. Wow. Yan na, engineer ya. Nakista pa. Wow. Press ko na doon. Bago. Sige, mga araw kami message para mga gusto magbanda para iyo matahatag na sagdonera katapos shoutout na lang kung hindi mo gusto i-greet. Para ngayanan mga karuyag magbanda, mga magtitikang pala. Padayon la kamo, ayaw kamo kahulop. Padayon la kamo pagtukar or kung ano para ma-enhance gyapon niyo music. So, ako naman is kung nagtitingang pa lang akong pagbanda and then same nga pa padayon la bisan danay nagkakakuruan it oras basta it pinaka importante gud pagbabanda ay gud pagtanggal at friendship ba nga diri magiging bagat malabaw nan commitment nga banda ayaw akot masusunod kay akot kuan bagat stay but ikuan lagip niyo sir bagat pagiging magsarang Respeto. kay oo mga magsarang kay kung visit usa di ba kay kitat mahimo so bagat kag-intindi din kung ano niyo kuan niyo type talaga nga genre amo tig passion amo niyo kung ano niyo trip wala Dire ka, wala ka shoutout? Shout out yan. Shout out ka na kuya. Ang gay Ato love Cebu. you eh. Ato Ang Cebu. gay love you eh. Ano mo pa di? Shout out ngayon na ako ng sawa nga anak. I love you. Yay! Shout out ka na kuya. Naka-duty ito yan. Ato Mactan. Ako Your niya turn. kay na mga nagbabanda pala. Mga vokalista, labinan mga vokalista. Labinan mga vokalista, padayon lang kamo. Ayaw kamo kaudi express it yung talent. Nganhin. Sa respeto, hakala tagsa. Ipairal. Tapos, drugs. Ayaw pagdirnags. Aon lang kuwan. Mami. Mami yung tag 20. 100 horse. Kumbaga naubog na. Okay lang. Natuod ka ba ito nga? Ayaw pag ininom magkot basta ka man pagkanta. Para akong bus Derek na tuod kay. Pero may kung may balon nga matugnaw, danay nga ni binotilya. Binutilya. Binutilya nga matugnaw. Shoutout ngayon para akong family, akong mga sangkay, Patrobans, request Byron. Shoutout para iyo. Padayon lang Oh, kamo coming soon. Coming soon kamo ba ni coming soon? Coming soon, kamo din niya K-Box. Nice, O, pahingan ni. Iyo liwat. Quattro Iyo lahat. band. O, Nice. pwede ni. Nga di ka mo magpa-records. Ngayon, okay. Okay. Sagdon ko mga bago nga banda, practice la. Ay la pagbaya ito pag eskwela. Pag mag-gitara, ano man sigilat practice. O practice lagi up. Bisan acoustic la na importante na kag practice ka kada adlaw. Para Ay. pag tutukar ganado. Nice. Shoutout. Maray kan. Para kung mga sangkay, shot. Nga. Waray man uyab. Ano mo, shut up. Shoutout. Sagdon ko la sa mga bago na banda. Iwasan ni ran bagan
pag una-una na competition permit ko ito pagbabanda dapat nagsusuportay ra labiato ng mga local bands ba suportay ka na tagusa kaya Yes. magtitikan nga na nagkakakuan ba baga Aragway ba di? nag-aaragway na papasarusing gitay Papasarusing imbis na- gitay. kaya namon time nagtikang kami ang banda 2010 so mga kuan kami baka may unity ba pero yan ang mga kabataan yan na nabagat bulag-bulag ira dira kuan mula sana magkaurusa iwasan ng Tapos, padayon lang pag-eskwela. oo Importante. Oh, yun. Pag-eskwela. kaya na lang Mo ko dito. Padayon lang pag-eskwela. Shout out pa di. Para mga trabador, okay lang mo. shout out mga taga Leda Construction Jaika Project Oh, Pagment. bali yan, ang Chubby Boys, mga kaurog tikang atulusa, katapos may Takloban, tapos Abuyog. Buyog. So, pag kita niyo, after 10 years from now, 5 years from now, ano tiyo nakikita tiyo banda? Ano tiyo plano? Boy. Boy, imo na boy. Iyo, liwat. Sige ako na lang. May naman iba yung pag-igba to. Kan engineer. Kakagawas siguro ng album Ay, sakto ito, sakto. Pa ito. Oo. Saan man itong album? Paghawas ni Patrick. Pero kay Kangkwan. nakakanta tiyo na inahimo. may 5 na siguro 5. So may 5 pa. O di nga tulo. oo aging tatrabaho na namon Nice. So amo to tiyo kuan yan na plan magkada na album. Amo ko dito kada banda may dago dito tintingyap nga magkada na album para magkada bagan ano ito testament or solid nga ebidensya nga ani yung pagkabanda amo niyo na produce. So hinumduman gyapon na kun para tiyo mga anak, apo nga ipapa na hilulu amo yun ang Naging ginagiyan. rockers dati. Naging Oo. rockers. Pero hayan na, balita kung nakikita niyo kuha na, nataton music scene. Bagan medyo na kuha na, narabong na nung kuhan. narabong na So sana, inarit Chubby Boys lagi hapon nga, kung oras nga umabot kita ito rida, bagan, marisyo lagi hapon, maray kita dito sa ring paniyo, lamangay, importante nga, nag-enjoy kita tat ginihimo, katapos, sige, padayon la. Oh, So, bisan may lumakat dito sa Bisan lumakat ito sa padayon na lang. isang boy magpa-practice mag-bass. pero may dapat lagi pa no kay ito actually tining amon niya na segment anaton kuan baista Patrick diyan ba we wish him good luck di ba balito kay amo man ito di ba amo man ito, banda kung makita ka mo Chubby Boys na agitira yan ng transition nga ito sa masing pa mamimilinghin greener pasture hopefully pagbalik niya may pasalubong permi ano ato na no Oo, siyempre. Nakabatab ko nung abir. Papasara namon sa cerebro. Yan. May ito ka magsarangkay. Kung nagbabanda ka mo, tungod it music, mau pa ito. Pero kung naiba nga pagi nga magbabanda ka mo, tungod nga ambot. May na ka mo ginihimo nga bagandiri mo, pa yan, nalang mo magbanda kay magawas man lang ani kay pito. Kung kamo ka banda, itiyo mau pa itiyo pagdara tiyo tagsa-tagsa, itiyo kanta liwat, nakikita ang ito nga ma-feel kung ano good ka mo karisyo kay bakit komportable ka mo tagsa-tagsa kontra dito nga kulang na lang may duso na nung tiyo vocalist at that stage di ba so amo ito Chubby Boys bago ko lang hira nakilala liwat palakpakan naman ito Chubby Boys yes once again this is K-Wax TV. I'm your host Architect Kendel Esperas. And with me is... We're Chubby Boys! Yeah. One jump, One shot! Yeah! Nice. One take.
sa mithin. Kilos kabataan, bayan ay panindigan, kami iyong tulungan. Droga ang iwasan, pag-asa ka ng bayan, huwag mong pabayaan. Sarili huwag ibalik sa iba, kumilos ka mag-isa. Talento yung gamitin sa pagkakailanganin. Ikaw ay magsumikap para sa mithiin. Ikaw ay magsumikap para sa mithiin. Kilos kabataan, bayan ay panindigan, kami iyong tulungan. Droga ang iwasan, pag-asa ka ng bayan, huwag mong pabayaan. Pagka-aral yung pagbutihan, ipagbuti ang ating kasaysayan sa sarili bayan, huwag mag-intiwan. Ika'y lumaban. Kilos kabataan,